mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening mga kabisyo. Oras na rin ngayon sa buong kapuluan, 9:20 PM. At kasama nyo na naman ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, para po sa SPG Secret Files natin ngayong gabi, nagkasubukan kami ng profesor kong guwapo. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo po ko sa pangalang Creamy. At ito ang aking SPG, as in Super Pack Ganun Secret File. Hindi ko matanggap na nakakuha ko ng grade na 4 sa algebra. Ibig sabihin, kailangan kong mag-take ng removal examination at pumasa para makapag-enroll ako sa trigonometry sa susunod na semester. Ewan ko ba? Ang hina-hina ko kasi sa math class namin. Ganito kasi yung style ng professor ko. Magdidiscuss ng lesson at magbibigay ng example. Tapos isosolve naman yung equation. Tapos ito naman kami ng mga students ay sasagot ng ibang example. Nasasagutan naman namin yung mga pinapasolve. Pero pagdating sa mga long examinations, dito na kami nangangapa. Alam niyo yung feeling na kahit inaral mo na kung papaano mo masolve yung equation, paglabas sa test papers at pagtingin mo kung ano ang isosolve, parang hindi mo alam ang gagawin. Paano ba naman? Kasi iba sa example na inaral namin yung mga equation na pinapasolve. Yung tipong shocks. Paano to? Hindi naman ito yung na-discuss ni Prof. Yari na naman ako neto. At sa mga nakaraang 4 na long exams namin, DJ Rocky at DJ Jello, tanging ganon ang kalakaran. Yung mga pinapasolve sa amin sa long exam, hindi namin basta masagutan. Kailangan muna namin mga pa at mag-eksperimento. Tsaka lang namin malalaman kung tama o mali yung mga sagot namin kapag nag-check na si Prof ng mga papeles namin. Kaya ang ending, dahil nga dinadaan namin sa hula at eksperimento ang pagsosolve sa mga equation, kadalasan bagsak kami. Minsan nga nasashock kami na malalaman namin kapag may pumasa na lang bigla. Dahil nasanay na lang kami sa ganong sistema na walang pumapasa dahil nanguhula kami. Pero maiba ako, DJ Rocky at DJ Jello. Mabait naman si Prof. At gwapo ha. Tapos medyo bata pa. Parang fresh graduate lang ang itsura. Pero kilabot yon sa College of Mathematics sa university namin. Masyado talaga siyang bright pagdating sa math. At kami namang mga estudyante niya ay hindi umaabot sa kalingkingan ng pagiging bright niya. Kaya naisip ko na kung hindi ko madadaan sa santong dasalan ang pagpasa ko sa subject niya na algebra, edi daanin ko na lang sa santong paspasan. Kaya ang gagawin ko, DJ Rocky at DJ Jello, gagamitan ko na lang ng ganda ko.
Oo. Aakitin ko si sir. At susubukan kong kumbinsihin siyang ipasa na lang ako sa algebra. Wala nang removal pa. Hindi na ako magsasayang ng panahon. Kaya agad-agad, kinabukasan, pagkatapos kong makita yung 4 sa grades ng portal ng school namin, nag-message ako kay sir. Sabi ko kay sir, "Sir, may problema po ako sa grade na nakuha ko. Can I talk to you tomorrow?" Ang reply lang niya, "Sure. Meet me at my cubicle at 10 a.m. Ayan. Kaya agad-agad ako naghanda kinabukasan. Nag-perfume ako ng super bango at inayos ko ang hair ko. And with all my confidence, nakipagkita ako kay Prof sa cubicle niya at exactly 10 a.m. Tinanong ko si Prof ng diretsahan. Sabi ko, "Sir, baka naman pwede nating magawa ng paraan yung 4 ko. Kahit sana mag-interest na lang. Pasang-awa naman ako doon sa 2 long exam ko. Baka sir, sige na po. Baka pwede. Please." Ang sagot sa akin ni Prof ay, "No. Sorry, no. You have to take the removal examination at the end of this month." Sumagot ako ng, "Ha? End of this month pa, sir? Ay, grabe naman. Hindi na ako makaka-enroll sa Trigo niyan kung sa katapusan pa, sir. Sir naman, baka pwede mo naman po ako ipasa. Ipasa mo naman po ako, please." Sumagot ulit si Prof sa akin, "Creamy, you know the rules. Pass or fail, you will simplify for completion of your 4. Tapos bibigyan agad kita ng grade. Depende sa result ng removal mo." At this point, DJ Rocky at DJ Jello, inakit ko si Prof. Lumud ako sa harap niya at pinasilip ko sa kanya ang maitim na linya sa gitna ng dibdib ko. Para obvious. At saka humiling ng isa pang pagkakataon. Sir, hindi na ba talaga ako pwede lumusot? Pwede kitang palusutan dito, sabay turo ako sa may bandang dibdib ko, DJ Rocky at DJ Jello. Pero mukhang firm si Prof. Kaya tumayo siya at tinubad niya ang kanyang eyeglasses at nagsalita, "Creamy, kahit titigan ko pa yung cleavage mo, hindi ka niyan kayang ipasa. Basta alam mo na gagawin mo. Take the exam or else ibabagsak kita. And that's final." DJ Rocky at DJ Jello, hindi umubra ang beauty ko kay Prof. Kaya napilitan akong mag-removal sa katapusan ng July. Pinagigihan ko naman yung review at study para makalusot sa mga problem solving. Pagsapit ng exam date, medyo confident na ako at nakakapag-solve na ng ibang equation. Pero may isang test question doon sa removal exam na sobrang ikinai-stress ng utak ko. Hindi ko kasi alam kung papaano sasagutin. Dahil ang tanong ba naman ay ganito: Creamy is 24. She is twice as old as White was. When Creamy was as old as White is now, how old is White now?
DJ Rocky at DJ Jello. Parang dumugo ang ilong ko nung panahon basahin ko yung problem. At hindi ko tuloy naiintindihan kung paano isusolve. Paano na to? 20 points pa naman sana ito. Kapag hindi ko nasagutan, baka bumagsak na naman ako. Kaya ang ginawa ko, nanghula na lang ako. Hindi ko alam kung tama o mali ang naisagot ko. Pinacheck ko kay Prof agad-agad yung exam papers ko. At sa awa ng Diyos, naipasa ko yung removal exam. Kaya sa madaling salita, naging 3 ang final grade ko sa algebra. Yung panahon na pinost na ni Prof yung grade ko sa grades portal namin, napayakap ako sa kanya in person. As in, hindi ko napigilan kasi sobrang saya ko talaga. Pero yun na nga, hindi ko alam yung sagot doon sa mathematical problem na yun. At baka may marunong mag-solve sa mga listener ng program ninyo. Sana po matulungan nyo akong mahanap yung sagot dahil ayaw naman kasing i-discuss sa akin ni Prof eh. Busy raw siya sa encoding ng grade sa ibang subject. At see you na lang daw sa Trigo next semester. Naku po, under na naman ako sa kanya siguro. Sige lang. Total, gwapo naman ito si Sir. Kaya, yun lamang po DJ Rocky at DJ Jello. Salamat po sa pagbabasa ng karanasan ko. Ito nga po pala ulit yung tanong sa removal exam ko. Creamy is 24. She is twice as old as White was when Creamy was old as White is now. How old is White now? Sana po may makasagot. Salamat po ulit. Muli, ako si Creamy at ito ang aking SPG. As in, Super Pack Ganun Secret 5.